Kung titingnan ninyo dito sa ating screen, makikita nyo na yung titulo ng ating mensahe sa hapong ito. Ang talinhaga ng mga lupa. Uh, last Sunday ang pinakita natin dito ay isang uh, uh, yung uh, DVD ng uh, CCF Anniversary, no? Pero two Sundays before that, kung maalala ninyo, inumpisahan na ni Pastor EJ itong uh, uh, talinhaga. Pero bago 'yan, ay kanyang naipalaw, naipaliwanag ng maigi yung kadahilanan kung bakit nagsimulang mangaral si Yesus sa pamamagitan ng talinhaga. No? Simula sa Kabanata 13, nagsimula na si Yesus dun sa kanyang pangangaral, ang ginagamit niya parati ay talinhaga. Ano ang layunin nun? Ang layunin ay upang itago doon sa mga taong patuloy na tumatanggi dito sa ating Panginoong Jesus. Ngunit, ito rin ay Kanyang ihahayag doon naman sa mga taong uh, maluwag sa kanilang kalooban na tinatanggap ang katuruan ni Jesus at si Jesus mismo. Na ipaliwanag din ni Pastor EJ yung simbolo no nung paglabas ni Jesus doon sa Kanyang tahanan at siya ay umupo na nakaharap doon sa karagatan. At ano ang simbolo nun? Ang ibig sabihin nun ay ang kanyang uh, uh, pagpansin no, na dati ay nakatuon doon sa sambahayan ng Israel ngayon ay tum tumatalikod na siya at kanya nang itinutuon ang kanyang pansin dito sa mga Hentil, sa mga pagano. At ayon nga kay Pastor EJ sa wikang Ingles, ito raw ay isang watershed moment. Bakit? Dahil kailangan gumawa ni Jesus ng isang matinding desisyon. At itong desisyon na ito ay nagmula doon sa kasalanang walang kapatawaran na ginawa nitong mga pariseyong ito. Na kung saan ay patuloy nilang tinatanggihan ang ating Panginoong Jesus kahit gaano na karaming pangangaral ang ginawa niya, kahit gaano ng karaming himala ang ipinakita sa kanila, imbis na sila ay maniwala, anong ginawa nila? Tinanggihan pa rin nila ang ating Panginoong Hesus. Alam nyo, itong mga hudyo na ito, kung saan ay sinasabing galing sila sa lahi ni Abraham, at kung saan na sana sila ang magiging daluyan ng pagpapala sa lahat ng tao sa mundo at dito rin nga manggagaling ang uh, lahi ng ating Haring Mesiyas. Alam niyo anong ginawa nila? Ang nakakalungkot ay kanilang itinanggi mismo yung kanilang Haring Mesiyas. Kaya kung titingnan ninyo simula sa kabanata 11 doon nakita natin yung pagtanggi nila ay kung saan ay nagsimula sa simpleng pagdududa Hanggang sila ay umabot sa paggawa ng kasalanan na walang kapatawaran. Mukhang walang epekto sa kanila itong mga milagrong ginawaan Jesus sa kanilang harapan at sa mga pangako at pangangaral at katuruan na ibinigay ni Jesus sa kanila. Parang pumasok lang dito sa kaliwang tenga at lumabas lang dito sa kabila. Kaya nga dito sa kapitolong ito, sa kapitulo labing tatlo, dito na nagsimula si Jesus na mangaral na ang ginagamit niyang paraan ay talinhaga. At ano ulit ang kanyang layunin? Ito ay kanyang, upang kanyang itago doon sa mga taong patuloy na tumatanggi sa kanya at sa kanyang katuruan. Pero yun nga, sa bandang huli din ay kanyang ihahayag doon sa mga taong naniniwala at sumusunod sa kanya. Alam nyo dito sa kabanatang labintatlo, dito ay meron ng pitong uh, talinghaga. No? Dito sa kabanatang ito pa lamang. At dito sa, um, sa hapong ito, ay ating pagtutuunan ng pansin ay itong talinghaga ng mga lupa. At para lalo nating maintindihan ito, siguro ay babasahin ko na lang sa inyo yung buong uh, talinghaga hanggang doon sa uh, pagpapaliwanag ni Jesus patungkol dito sa talinghagang ito. Kaya ating babasahin yung Mateo chapter 13, simula verse 3 hanggang 23. At kung mapapansin ninyo, hindi ko po inilagay dito sa ating uh, screen para marinig ko yung pagbuklat ninyo ng inyong mga Biblia. Okay, so buksan ninyo ang inyong Biblia sa Mateo chapter 13. Babasahin ko po yung verse 3 hanggang verse 23. Ang sabi ko rito, maraming bagay ang sinabi niya sa kanila sa pamamagitan ng mga talinhaga. Sinabi niya, Narito lumabas ang isang manghahasik upang maghasik. Sa kanyang paghahasik, may ilang binhing nahulog sa tabing daan. Dumating ang mga ibon at kinain ang mga ito. Ang ilan naman ay nahulog sa mga mabatong lugar at doon ay walang sapat na lupa. Tumubo agad ang mga ito, palibhasa hindi malalim ang lupa. Pagsikat ng araw, nalanta ang mga ito, at dahil sa walang ugat, tuluyan ng nanuyot. Ang ilan naman ay nahulog sa dawagan. Lumago ang mga dawag at siniksik ang mga ito. Ngunit ang ilan ay nahulog sa matabang lupa at nagbunga. Ang ilan ay nagbunga ng tigi isang daan, ang ilan ay tiga-anim na po, at ang ilan naman ay tigtatatlong po. Ang mga may pandinig ay makinig. Dumating ang mga alagad at sinabi nila sa kanya, Bakit ka nagsasalita sa kanila sa mga talinhaga? Sumagot siya sa kanila, Ito ay sapagkat ipinagkaloob sa inyo na makaalam ng mga hiwaga ng paghahari ng langit. Ngunit hindi ito ipinagkaloob sa kanila." Ito ay sapagkat ang sinumang mayroon ay bibigyan pa at magkakaroon ng sagana. Ngunit ang sinumang wala, aalisin pa ang nasa kanya. Kaya nga, nagsasabi ako sa kanila sa mga talinhaga. Ito ay sapagkat tumitingin sila at hindi nakakakita. May pinapakinggan sila ngunit hindi sila totoong nakikinig at hindi sila nakakaunawa. Natupad sa kanila ang isinulat ni Propeta Isayas, na sinasabi, sa pamamagitan ng pakikinig ay makakarinig kayo, ngunit hindi kayo makakaunawa. Sa pagtingin ay makakakita kayo, ngunit hindi kayo makakatalos. Ito ay sapagkat ang mga puso ng mga taong ito ay matigas na. Nahihirapan ng makinig ang kanilang tainga. Ipinikit na nila ang kanilang mga mata. Kung hindi ay baka makakakita pa ang kanilang mga mata at makarinig ang kanilang mga tainga. Baka makaunawa pa ang kanilang mga puso at manumbalik sila at aking pagagalingin. Verse 16, Pinagpala ang inyong mga mata sapagkat ang mga ito ay nakakakita. Pinagpala ang inyong mga tainga sapagkat ang mga ito ay nakakarinig. Katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, maraming propeta at mga taong matuwid ang mahigpit na naghangad na makita ang mga bagay na inyong nakita ngunit hindi nila nakita. Hinangad nilang marinig ang mga bagay na inyong naririnig, ngunit hindi nila narinig. Kaya nga, pakinggan ninyo ang talinghaga patungkol sa manghahasik. Ang sino mang nakikinig sa salita ng pag ng Diyos at hindi ito nauunawaan ay pinupuntahan ng masama. Inaagaw nito ang salitang na ihasik na sa kaniyang puso. Siya itong nahasikan ng binhi sa tabing daan. Verse 20, Ang mga naihasik na binhi sa mabatong lupa ay ang mga nakikinig ng salita at agad-agad itong tinanggap ng buong galak. Ngunit wala itong ugat sa kanyang sarili kaya hindi ito nagtagal. Kapag dumating ang pagihirap o pag-uusig dahil sa salita, kaga kaagad itong natitisod. Ang mga naihasik sa mga dawagan ay ang nakikinig ng salita ngunit, ang kabalisahan ng kapanahunang ito at ang daya ng kayamanan ang dumaig sa salita at hindi ito nagbunga. Our last verse, ang mga naihasik sa matabang lupa ay ang nakikinig ng salita at nauunawaan ito, kaya naman ito ay nagbubunga. Ang ilan ay tigi isang daan, ang ilan ay tig-aanim na po, at ang ilan ay tig-tatlong po. Manalangin po tayo. Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po ay muling lumalapit sa inyo ng may pagpapakumbaba na hinihiling po namin na mangusap po kayo sa aming mga puso't isipan sa oras na ito. Itinataas po namin sa inyo ang aming kahinaan, itinataas po namin sa inyo ang aming uh, mga kasalanan at hinihingi po namin ng kapatawaran. Panginoon, naway gamitin niyo po ang inyong salita na humi po sa aming mga puso upang kami po ay dumating sa punto na kung saan ay aming susundin ang inyong bawat utos. Protektahan niyo rin po kami sa aming kaaway na si Satanas at naway gamitin niyo po sana ang inyong banal na Espiritu na siyang nananahan sa amin, na siyang mangusap sa amin. Salamat po muli, Panginoon, sa pagkakataon na ito pati na rin po sa ulan. na pag-ingatan niyo po parate ang aming mga kapatiran na madalas ay naapektuhan nitong patuloy na pag-ulan at pagbaha. Lord, sana po ay i-spare niyo po sila sa mga ganong klaseng sakuna o kalamidad. Salamat pong muli, Panginoon, sa pagkakataong ito. Ito pong aming samot dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Okay. Ngayon bago po natin umpisahan yung isa-isahin natin yung uh, dito yung uh, klase ng lupa no. Siguro ang pag-usapan natin muna ulit para lang maalala natin ay kung bakit uh, nagsimulang mangaral si Jesus sa pamamagitan ng talinghaga. Kung titingnan ninyong maigi yung mahabang talata na binasa natin kanita kanina may kita nyo doon na si Yesu Cristo, eh, nagbanggit na naman siya muli ng uh, Old Testament Scripture, no galing sa lumang tipan. At ito ay makikita natin sa Isayas, chapter 6, verse 9, hanggang verse 10. At ang sabi nito, at sinabi niya, ikaw ay yumaon at saisayin mo sa bayang ito, inyong naririnig nga. Ngunit hindi ninyo nauunawa at nakikita nga ninyo. Ngunit hindi ninyo namamalas. Patabain mo ang puso ng bayang ito at iyong pabigatin ang kanilang mga pakinig. At iyong ipikit ang kanilang mga mata. Baka sila'y mga nakita ng kanilang mga mata at mga karinig ng kanilang mga pakinig. At mga unawa ng kanilang puso at mga luob at magsigaling sabi ni Jesus, itong mga ta ay sabi ni Jesus, o sabi ng propeta Isayas, no? na itong mga tao daw ay patuloy na tumitingin, ngunit hindi makakakita. Patuloy na nakakarinig, ngunit hindi makakaunawa. Alam nyo, sa natitirang panahon doon sa ministeryo ni Jesus sa, sa Galilee, simula nung pagpasok ng nung kabanata 13, lahat ng kanyang pangangaral doon sa mga taong nakikinig sa kanya ay pawang talinhaga na. Puro talinhaga. At meron din binanggit the last time si Pastor EJ sa wikang Ingles, ang tawag pala nito ay judicial blinding. Na kung saan ito ay isang gawa ng paghuhusga ng Diyos para doon sa mga taong patuloy na tumatanggi sa kanya. And at the same time, ito rin daw ay isang gawa ng awa mula sa ating Panginoong Diyos doon sa mga taong naging matigas na ang kanilang mga puso. Bakit? Tingnan natin sa Mateo chapter 13 verse 12. Ang sabi rito, ito ay sapagkat ang sino mang mayroon ay bibigyan pa at magkakaroon ng sagana. Ngunit ang sino mang wala, aalisin pa ang nasa kanya. Anong ibig sabihin nito? Doon sa mga naniniwala ay lalo pang tatanggap ng maraming katotohanan mula sa ating Panginoon. Ngunit itong mga taong patuloy na tumatanggi doon sa kanyang salita, doon sa kanyang katuruan, ay lalo pa silang nabubulag at lalo pa silang nadidiin sa impyerno. Katulad ng sinabi ko kanina, ito ay isang gawa ng paghusga at isa ring gawa ng pagbigay awa. Dahil kung patuloy nilang naiintihindihan at naririnig ang, sal ang salita ng Diyos, ang katotohanan at patuloy nila itong tinatanggi at hindi sinusunod, palalim ng palalim sila doon sa impyerno kung saan ang kanilang magiging huling hantungan. Alam niyo kung iniisip ninyo eh okay lang na nakaupo kayo riyan, nakikinig sa bawat mensahe na ibinibigay mula dito sa pulpito at naririnig ninyo ang mga katotohanan sinasabi ng inyong mga pastor at patuloy ninyong tinatanggihan ito at hindi sinusunod, abay delikado ho yan. Baka katulad ng mga pariseyo noong araw na iyon, eh baka palalim na ng palalim ang iyong magiging huling hantungan sa impyerno. Alam ninyo, wala hong doble karang buhay. Anong ibig kong sabihin doble kara? Na tuwing linggo, ikaw ay kristyano at mula lunes hanggang sabado ay makamundo ka. Wala hong ganong klasing buhay. Hindi mo pwedeng sabihin na gusto mo makasama ang Diyos, pero gusto mo ring patuloy na namumuhay sa kamunduhan. Hindi mo pwedeng sabihin na ikaw ay isang tagasunod ni Kristo Jesus, pero ang sinusunod mo parate ay ang daloy ng mundo. Hindi mo pwedeng sabihin na ikaw ay isang disipulo ni Kristo Jesus, ngunit patuloy ka sa iyong hindi pagbayad ng buwis sa ating gobyerno. O patuloy ka doon sa iyong pagpapasasa sa laman o sa paglalasing o sa kung anumang klaseng mga kasalanan pa. Hindi mo pwedeng sabihin na ikaw ay isang kristyano kung hindi nakikita si Kristo sa buhay mo. Alam nyo, ang bunga ng banal na Espiritu ng Diyos, dapat ito ay kitang-kita sa buhay natin kung ikaw ay isang tunay na alagad ng Diyos. Uulitin ko, wala hong doble karang buhay. Walang gray area. Walang middle ground. Ikaw ay, ang kakampi mo ay ang Diyos o ang demonyo. Yun lang yun. Black or white. Diyos o ang demonyo. At uh, yan po ang konteksto natin. So pupuntahan na natin ngayon yung bawat uh, klase ng lupa no, na ipinakita sa atin ng ating Panginoong Diyos dito sa kanyang talinghaga. Tingnan natin yung mga klase ng lupa dyan sa, sa ating screen. okay? Una ay yung tigang na lupa. Ito yung hard and dry soil sa wikang Ingles. Yung pangalawa ay yung mabatong lupa na ang tawag natin sa Ingles ay yung rocky soil, sumunod yung matinik na lupa o yung thorny soil, at yung pinakahuli ay ang matabang lupa o yung good soil. Ngayon, umpisahan muna nating tignan yung simbolo ng bawat uh, uh, bawat bagay na ginamit dito ni Jesus dito sa talinghagang ito. Unang-una, yung naghahasik. No? Sino ba ang sinisimbolo nung naghahasik ng binhi? Di ba't ang ating Panginoong Jesus O di kaya'y tayo na kung saan tayo rin ay nagsishare ng kanyang salita? Ang ibig sabihin niyan, tayo mismo ay naghahasik din tayo ng kanyang salita o ng kanyang binhi. Tapos, yung sumunod ay yung binhi mismo. Ano naman yung binhi? Yan ay yung salita ng Diyos. At ano naman ang lupa? ano ang uh, ano naman ang simbolo ng lupa? Yung puso ng tao. Okay? Alam niyo meron akong nakitang isang katotohanan dito na masasabi ko ay pinakita ng Diyos ang kanyang katapatan at pagmamahal sa buong sanlibutan. May kita nyo dito sa talinghagang ito na nung nag, naghasik ng binhi itong uh, uh, tawag dito itong manghahasik naghasik siya hindi niya tinignan kung saan talaga uh, babagsak yung mga binhi di ba hindi niya sinabi o dito lang sa mabuting o sa matabang lupa pero hindi ako maghahasik dito sa mabato o di kaya doon sa tigang na lupa. Kung makikita nyo rito, lahat ng klasing lupa ay ano? na bigyan ng binhi, na hasikan ng binhi. At is, isa lang ang ibig sabihin nun. At ito ay ang aking paniniwala. Na ang ating Panginoong Diyos ay hindi tumatangi. Hindi siya tumatangi. Tingnan natin sa gawa chapter 10 verse 34 hanggang verse 35. Ang sabi nito, ibinukas ni Pedro ang kanyang bibig at nagsabi, Totoo ngang nauunawaan kong ang Diyos ay hindi nagtatangi ng mga tao. Subalit sa bawat bansa, ang taong may takot sa kanya at gumagawa ng katuwiran ay kanyang tinatanggap. Hindi tumatangi ang ating Panginoong Diyos. Kahit na alam ng Diyos na pag ibinato niya ang kanyang salita doon sa tigang na puso na yan, na kahit alam niyang tatanggihan ito, ano pa rin ang kanyang ginawa? isasaboy pa rin niya yun, ihahasik pa rin niya doon sa taong yun. Lahat ng tao ay binigyan niya ng pagkakataon na marinig ang kanyang salita. Tingnan ninyo sa pangalawang Pedro chapter 3. Verse 9. Ang sabi rito, ang katuparan ng pangako ay hindi inaantala ng Panginoon tulad ng inaakala ng iba. Siya ay mapagtiis sa atin, hindi niya nais na ang sinuman ay mapahama kundi ang lahat ay magsisi. Ako ay naniniwala na ang bawat tao ay binigyan ng Diyos ng pagkakataon. Na marinig ang kanyang salita o ang makita ang kanyang kadakilaan, ang kanyang pag-ibig, ang kanyang uh, kabaitan at binigyan din niya tayo ng pagkakataon kung ano ang ating magiging katugunan. At marami sa atin ang pag-abot sa atin ng Panginoong Diyos ay mula sa iba't ibang paraan at iba't ibang sitwasyon. Bakit? Dahil ang ating Panginoong Diyos, pag siya ay mangusap, siya ay nangungusap sa ating mga puso. Kaya tayo ay pupunta na doon sa pinakaunang unang klase ng lupa, ang tigang na lupa. Kaya kung titingnan ninyo sa Mateo chapter 13 verse 19, ang sabi rito, ang sino mang nakikinig sa salita ng paghahari ng Diyos at hindi ito nauunawaan ay pinupuntahan ng masama, inaagaw nito ang salitang naihasik na sa kanyang puso. Siya itong nahasikan ng binhi sa tabing daan. Kung mapapansin ninyo, nagumpisa na tayo sa verse 19. No, dito kasi makikita na natin yung pagpapaliwanag ni Jesus doon sa kanyang talinghaga. Itong itong binhi na ito na kung saan ay nahulog doon sa tabing daan, ang masasabi nating klase ng lupa na yon ay yung tuyot o yung tigang na lupa. Sa mga ganong klaseng lupa, kahit anong bato mo ng binhi dyan, hindi talaga babaon yung binhi at hindi ito uh, magkakaroon ng ugat at mamumunga. Hindi yan makapag-penetrate doon sa sa lupa kasi tigang eh, matigas. Parang semento na sa tigas itong lupa. At kung titingnan nating maigi, itong klasing lupa na ito, eh, sasabihin natin sa wikang Ingles, ito ay unreceptive, inhospitable. Kung talagang hindi tatanggapin kahit ano ang bigay mo ng binhi sa Kanya. At ayon kay Yesu Kristo, itong klase mga tao na ito, ay pag narinig ang kanyang salita, eh talagang hindi maiintindihan. Bakit ayaw nila kasing tanggapin, ayaw nilang intindihin. And we can safely say na itong mga ganong klasing tao eh hindi talaga 'yan mananampalataya. Dahil sa simulat-simula simula pa lang ay tinatanggihan na nila ang salita o ang binhi na nanggagaling sa Diyos. No, itong klasing lupa na ito ay mapang-uyam at rebelde. Wala, para sa kanila, walang kwenta ang buhay kristyano. Alam nila na may Jesus. Alam nila na may mga kristyano. Pero wala silang pakialam dyan. wag mong akong kausapin pagdating na tungkol kay Jesus o tungkol sa Biblia. Para sa kanila, walang puwang ang Diyos sa buhay nila. Sila ay mayayabang mga arogante. Kaya kung titingnan ninyo sa Roma chapter 3 verse 18, ang sabi rito, ang pagkatakot sa Diyos ay wala sa kanila. Hindi sila takot sa Diyos. Matigas ang kanilang ulo. Sila ay makasarili. At kung ganyan ang inyong saloobin, kung ganyan ang inyong attitude, ang inyong behavior, alam niyo ang salita ng Diyos eh hindi talaga babaon sa inyong mga puso. Hindi talaga yan babaon sa inyong mga puso. At ang nakakalungkot yan, hindi pa nagtatagal, ay eh darating na ang kaaway at kukunin ang bawat binhi na naroon. Naalala ko yung isang kaibigan namin na siguro mga about more than 10 years ago na ito, na yung, yung pinsan ko at saka ako, we, uh, sinubukan naming ihayag yung salita dito sa isang common friend namin. Yung pinsan ko ang nag, naglilid, no? maglilid sana. So inanyayahan namin, naupo kami sa isang lamesa, at nung nilabas na namin ang Biblia, biglang nagsalita. Sabi niya, hep, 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 mga pare ko, sandali lang ha. Kung binabalak ninyong mag-share tungkol dyan sa Jesus ninyo, eh, huwag nyo nang ituloy. Magsasayang lang kayo ng oras at ng pagod. Alam nyo, hindi ko na, ito yung sabi niya, alam nyo, hindi ko na kailangan ang Diyos. Bakit? Kasi kung anong kailangan ko, meron na ako. Kung anong gusto ko, kaya kong bilhin anytime. Ba't ko pa kakailanganin ang Diyos? Kaya sabi niya, alam niyo, pumunta na lang kayo doon sa may mga ano, yung sa mga mahihirap. Doon niyo ipangaral yung si Jesus. Napangangan na lang ako eh. Nabigla ako doon sa sagot niya, hindi ko alam. Eh naalala ko yung itsura ng pinsan ko, na na, na, na utal siya, At, hindi niya alam din kung ano ang kanyang sasabing. kasi first time namin naka-encounter na may ganung klasing tao pala. Nasa umpisa pa lang, talagang tatanggihan na niya ang Diyos. Yan, ganong klaseng tao ang sinasabi ni Jesus na merong tigang na puso. Yung puso na kaparehas ng tigang na lupa. Alam niyo, ang problema ng mga ganung klasing tao ay hindi dahil sa sila ay nagkukulang sa pangunawa. Hindi po yun. Ang problema sa kanila ay ayaw, ayaw nilang unawain. Ayaw nilang paniwalain o paniwalaan. Ito ay katulad nitong si Mark Twain. Ewan ko lang kung nailagay ko dyan sa screen. Meron ba? Next slide. Okay. Sa wikang Ingles lang nga, ito yung sinabi ni Mark Twain. No? Ang sabi niya, It ain't those parts of the Bible that I can't understand that bothers me. It is the parts that I do understand. Sabi niya, hindi yung mga parte sa Biblia na hindi ko na iintindihan ang bumabagabag sa akin. Ang bumabagabag sa akin ay yung mga salitang na iintindihan ko. Alam nyo, yung ganong mga klasing tao, katulad ni Mark Twain, katulad nung isang kaibigan namin, naririnig nila ang salita sa pamamagitan lang ng kanilang tenga pero hindi sa pamamagitan ng kanilang mga puso. Kaya ang sabi ni Jesus, sa pagtingin sila ay makakakita, ngunit hindi makakatalos. Sa pakikinig sila ay makakarinig, ngunit hindi makakaunawa. Kung hindi gayon, sila ay manunumbalit at ang kanilang mga kasalanan ay mapapatawan. Alam nyo, ang pagkakamali dito ay hindi doon sa binhi. Eh. Hindi doon sa lita. Walang pagkakamali ang binhi. Ang mali dito ay yung pagtugon ng lupa doon sa binhi. At yung pagtugon ng pagtanggi nitong tigang na lupa, yun ang mali. Mabuti ang binhi. Dakila ang salita ng Diyos. Ito ay katotohanan. Ngunit kung ang puso mo ay tigang, matigas, kahit ano ang bato sa iyo ng salita ng Diyos, la ano lala, sasalagin mo lang ito parati. sasalagin mo lang ito parati. yan ang unang klasing uh, lupa ano yung pangalawa yung mabatong lupa tingnan natin sa Mateo chapter 13 verse 20 hanggang 21 ang sabi rito ang mga naihasik na binhi sa mabatong lupa ay ang mga nakikinig ng salita at agad-agad itong tinanggap ng buong galap. Ngunit wala itong ugat sa kanyang sarili, kaya hindi ito nagtagal. Kapag dumating ang paghihirap o pag-uusig dahil sa salita, kaagad itong it natitison. Yung pangalawang klase ng lupa ay yung mabatong lupa. Di ba may mga lupa kayong makikita na maraming bato? Pero meron isang klaseng lupa na mukhang lupa lang sa ibabaw pero sa ilalim niya ay merong isang malapad minsan manipis na bato. Pero ito ay malapad. Kaya yung lupa ay mababaw lang. Sa mga ganong klasing lupa ay naibato rin itong binhi. Mismo sa ibabaw ng bato. Manipis ang lupa at pag dito sa ganong klasing mabatong lupa, anong nangyayari? Madaling umusbong no? yung binhi. Pero madali rin itong mamatay. Bakit? kasi mababaw ang ugat o minsan halos walang ugat. Napakababaw lang kasi o hindi lumalalim yung kanilang ugat. Kaya mabilis lang ang kanilang pagbunga o yung pag-usbong at tapos din ay nawawala. Ito ay yung mga klaseng ng tao na sa simula ay mabilis na tinanggap no, yung salita ng Diyos. Naliwanagan sila eh masigasig pa nga kung titignan mo. Iisipin mo pag nakita mo sila ay naintindihan nga nila talaga yung salita. May kita mo parang merong tunay na kagalakan sa kanilang mga puso. Ngunit alam naman nating lahat na ang buhay natin dito sa mundo ay hindi yung tinatawag natin na bed of roses, di ba? Ang buhay natin dito sa mundo ay madalas ay mahirap at punong-puno ng pagsubok. Kaya pag dumating ang pagsubok, dumating ang pag-uusig sa buhay nila, anong nangyayari? Bigla na lang silang mawawala. No? Pag dumating ang matinding problema, maaring karamdaman, krisis sa kanilang buhay, no? nawalan ng trabaho, o kung ano't ano pa, ang sasabihin nila, Panginoon, bakit mo hinayaan na magkaganito ang aking buhay? Magagalit pa sila ngayon sa Diyos. At ang susunod na makikita mo nga, sila ay lalayo na sa ating Panginoon. Nakakasiguro ako na marami na tayong nakitang ganong klaseng tao. Nakita mo dyan sa simula, pero hindi nagtagal, bigla na rin nawala. Kayo ba ay nakaka uh, nakaka-enkuentro or nakaka-ranas ng uh, mga ganong klasing pag-uusi? Marami tayong mga pagsubok na dinaranas, di ba? Sa trabaho na lang minsan. No, nung ako ay bago-bago pa lang sa aking pagiging kristyano, naalala ko yung mga barkada ko na halos twice a week magkasama kami gabi-gabi. Paikot-ikot kami kung saan-saan. No nung nalaman nilang naging kristyano ako, lahat ng klasing pangungutya, lahat ng klasing pang eh, naisabi na nila sa akin. At may mga panahon pa nga na halos hatakin nila ako mula sa aming bahay. Buti na lang nandyan yung misis ko. <laughs> no? Hatak akong palabasin para sumama ulit sa kanila. Yan ang isang klase ng pag-uusig. Ngayon, kung ang iniisip ko, eh natatakot ako na mawala itong mga barkada ko. Sabihin ko oh sige, sasama na lang ako. Para matapos na itong problema na ito. Pero hindi kung malalim ang iyong ugat, hindi katulad nitong binhi ay itong lupa na mababaw lamang na, na nasa mabato. Sigurado 'yan. Hindi ka sasama. Pero kung ang iyong binhi ay nakatanim dito sa mababaw na lupa, na, o mababatong lupa, sigurado yan, saglit din lang ikaw ay mawawala. Katulad na lang dito sa Juan sa, sa verse 60 hanggang 66. Ang sabi rito, marami nga sa kanyang mga alagad na nang marinig ito ay nagsabi, mahirap ang pananalitang ito. Sino ang makakaunawa nito? Nalalaman ni Jesus sa sarili niya na nagbubulong-bulungan ang kanyang mga alagad patungkol dito. Sinabi niya sa kanila, Nakakatisod ba ang sinabi ko sa inyo? Gaano pa kaya kung makita ninyo ang anak ng tao na pumapaitaas sa dati niyang kinaroroonan? Ang Espiritu ang siyang nagbibigay buhay. Walang napapakinabangan ang laman. Ang mga salitang sinasabi ko sa inyo ay Espiritu at buhay. Subalit mayroong ilan sa inyo na hindi sumasampalataya. Alam ni Jesus nang simula pa kung sino sila na hindi sasampalataya at kung sino ang magkakanulo sa kanya. Sinabi niya, Kaya nga, sinabi ko sa inyo, walang sino mang makakalapit sa akin malibang ibigay ito sa kanya ng aking ama. Mula noon, marami sa kanyang mga alagad ang bumalik at hindi na sumama sa kanya. Ito ay katatapos lamang nung pinakain ni Jesus yung limang libong katao. Pag sinabing 5000 men, usually mga lalaki lang 'to. Hindi pa kasama yung kanilang asawa at mga anak. No, kaya may limang libong katao ito. Pero ito ay pagkatapos lamang ng pagpapakain niya dito sa limang 5000 kalalakihan at yung kanilang mga pamilya. Kaya itong mga tao na ito, ang kadahilanan yung ilan sa kanila kaya sumusunod eh hindi dahil sila ay naniniwala na si Kristo Yesus nga ang Haring Mesiyas. Maari sila ay naliwanagan ng konte dahil sa naranasan nila ang katapatan ng Diyos. Biro mo, napakain sila, nabusog sila, nawala silang ginagastos. Kaya gusto nga nilang gawing hari si Jesus eh. Bakit? Nakakakain sila ng libre. Walang bayan. Pero alam ninyo, nung simula ng bigyan ni Jesus ng mga matitinding aral, na kung saan ay ipinapakita ni Jesus na kung ikaw talaga ay susunod sa Kanya, marami kang daranasing pag-uusig at paghihirap. Nung marinig nila yan, abay sabi nila, napakahirap naman tanggapin yung pagtuturo na yan. Hindi namin maunawaan. Kaya hindi nila maunawaan kasi ayaw nilang tanggapin. Kaya anong nangyari? sila ay bumalik dun sa kanilang dating gawain at lumayo sa Panginoong Jesus. Ito 'yung mga klase ng tao na binanggit din dito sa Hebreo sa Is 4 hanggang sa Is. Na kung saan sinasabi itong mga tao na ito ay namulatan doon sa salita ng Diyos. Nalaman nila na uy, marami pala sa buhay ko na ginagawa ko ay mali. Naliwanagan sa isip, no? At naranasan din nila ang pagpapala o ang pag-ibig na nagmumula sa Diyos. Pero ano ang nangyari sa kanila? Hindi sila tumagal dahil mababaw ang ugat. Dahil sila ay nakatanim doon sa mabatong lupa. Wala silang matinding o matibay na ugat. Kaya sila ay lumayo muli sa ating Panginoong Diyos kung gaano kabilis na umusbong ang kanilang binhi, ganun din ito kabilis na matay. Ngayon, tanungin ko kayo, sa tingin nyo ba yung mga ganong klaseng tao, sila ba ay ligtas o hindi? Ano sa tingin ninyo? Mamaya pag-usapan natin yan. Tingnan natin ngayon yung pangatlong klase ng lupa. Sa Mateo chapter 13 verse 22. Ang sabi rito, ang mga naiyasik sa mga dawagan ay ang nakikinig ng salita. Ngunit ang kabalisahan ng kapanahunan ito at ang daya ng kayamanan ang dumaig sa salita at hindi ito nagbunga. Sa wikang Ingles, ito yung thorny no, or yung soil that is full of thorns, thorny soil, yung matinik na lupa o sa ibang uh, version sa Tagalog, mga dawagan yung tawag nila. No? ng itong pangatlong klase ng lupa, no, ay itong, itong binhi ay na, nahulog doon sa matinik na lupa. At ang sabi ni Jesus na yung ganong klasing mga tinik, no? o doon sa dawagan nga, ganong klasing mga tinik sa buhay, ito raw yung uh, tinatawag niyang kabalisahan ng buhay at yung daya ng kayamanan at yung pagnanasa din sa ibang mga makamundong bagay na rin. Alam ninyo, sa isang mabuting, uh, ano ba yung farmer sa Tagalog? Magsasaka. Yung, yung, ano yung uh, karaniwan sa magsasaka, no? pag nakita nila dun sa lupa nila ay may mga tinik, no? bago sila magasik ng binhit, tatanggalin nila yun. No? Yung buo yun, pati yung pati sa ugat nila, tanggal yan, tatapon. Bago sila, bago nila ito bubungkalin at maghahasik ng binhi. Pero maaari sa sitwasyon na ito, yung, yung portion na kung saan ay may, may mga tinik, eh hindi kasama doon sa property nitong magsasaka na ito. Maaring doon sa uh, kapit kapitbahay niya. No, kaya hindi na niya ginalaw. Eh pero yung yun, sa paghasik niya ng binhi, merong iba na laglag doon. Na kung saan ay tinatawag natin na dawagan o yung matinik na lupa, no? At ano ang nangyari? Pag saboy o paghasik niya ng binhi doon sa parte na kung saan ay maraming tinik, ano ang nangyari? Umusbong din yung yung binhi, di ba? Yung nga lang, sabay sa kanyang pag-usbong, ano yung sumabay? Yung mga tinik, di ba? Yung mga thorns or yung mga weeds, sumabay. At pumulupot ito doon sa mga uh, halaman na siyang nanggaling doon sa binhi. At ano ang nangyari? Na-choke ito, parang sinakal, at dahil dyan, hindi na ito namunga. Hindi na ito namunga. Alam nyo, itong klase ng binhi, ay inahahalin, inihahalin tulad sa mga tao na kung saan ang iniisip nila ay gusto nila ang Diyos pero gusto pa rin nilang magpatuloy doon sa kanyang dating buhay. Gusto niyang makilala ang Diyos pero hindi muna niya susundin yung kanyang kalooban para patuloy pa rin siya doon sa kanyang kasalanan. Mga kapatid ko, sa tingin ko ay alam nyo na na hindi natin pwedeng pagsabayin ang pagsilbi sa Diyos o ang pagsunod sa Diyos at o at uh, at ang pagsunod sa kamunduhan, di diba? Hindi pwede. It is either God or Mammon. Hindi 'yun Mammon, ah. Mammon is parang pera or yung kamunduhan, di ba? Hindi pwedeng Diyos at ang mundo. It's either God or the world. Hindi pwedeng sabay. Base sa, alam nyo, madalas akong nakakapag-counsel ng iba't ibang klasing uh, mga tao. Di ba? Marami nga dito sa atin, yung mga kapatiran natin dito. At ang napansin ko, kadalasan, doon sa mga problema ang pinag-uusapan, kadalasan, konektado ito sa pera. Madalas, ha? madalas hindi naman parate pero mas madalas konektado ito sa pera. Yung iba problema kasi walang pera, yung iba maraming pera, problema din. So ano ba talaga? No? Yung walang pera, sasabihin nila, nako paano na yung bayad sa kuryente, sa upa, sa tuition, sa gatas ng anak ko? Minsan pati pamasahe, problema. Alam nyo, yung mga taong maraming pera, pinoproblema din yan. Pero paano naman nila pino problema Ang problema nila kadalasan ay ganito. Naku, wala na akong oras sa pamilya ko. Dahil yung oras nila ay parati saan? Sa pagtugis ng kayamanan ng pera. No? O di kaya yung iba, naku, paano na pagbigla bumaba o bumagsak ang ang stocks o magsara yung bangko na ito saan ko ilalagay yung mga pera ko problema din yun hindi lang yun alam niyo ang nakakalungkot pa rito ito madalas ang nagiging sanhi ng pag-aaway-away ng magulang sa anak sa magkakapatid sa magkakaibigan pati na rin sa magkakapatiran At alam ninyo, ang nakakalungkot pa rito, mas nanaisin pa nilang masira ang kanilang relasyon sa isa't isa kesa pagbigyan nila ang kabilang. Alam ninyo, ang issue rito ay hindi kung ikaw ay may pera o walang pera. Ang issue rito ay yung pagtugis mo sa pera o sa kamunduhan. Kung mahal mo ang mundo, kung mahal mo ang mundo, kung iniibig mo ang mundo, ito ang siyang magbibigay sa iyo ng pagiging mabalisa, yung pag-aalala. Ito ang mandaraya o dadayain ka rin nito. At ikaw rin ay masasakal nito. At sa bandang dulo, may kita mo na na hindi ka na namumunga or hindi ka makakabunga and eventually ay wawasakin ang buhay mo dahil yun sa pagtugis mo sa kayamanan o sa kamunduhan. Tignan ninyo ang unang Juan chapter 2, verse 15 hanggang 16. Ang sabi rito, Huwag ninyong ibigin ang sanlibutan maging ang mga bagay na nasa sanlibutan. Kung ang sino man ay umiibig sa sanlibutan, wala sa kanya ang pag-ibig ng Ama. Ito ay sapagkat ang lahat ng nasa sanlibutan, ang masasamang pagnanasa ng laman, ang masasamang pagnanasa ng mga mata, at ang kapalaluan sa buhay, ang mga ito ay hindi mula sa Ama, kundi sa sanlibutan. Hindi ka pwedeng, hindi mo pwedeng sabihin mo mahal mo ang Diyos, and at the same time, mahal mo rin ang mundo. Wala hong doble karang buhay. It is either ikaw ay sa Diyos, o ikaw ay sa mundo. Ganun lamang po yun. Kaya 'yun ang nangyari dito sa mga taong masasabi nating ang binhi, ay katulad nitong uh, uh, matinik na lupa. Ganong klase 'yung kanilang puso. Parati 'yan. Parati 'yan hindi sila mamumunga. At tingnan natin 'yung pinakahuli sa Mateo chapter 13 verse 23 yung matabang lupa. Ang mga naihasik sa matabang lupa ay ang nakikinig ng salita at nauunawaan ito, kaya naman ito ay nagbubunga. Ang ilan ay tig isang daan, ang ilan ay tiga anim na po, at ang ilan ay tig tatatlong po. Ano sa tingin ninyo ang pagkakaiba nitong matabang lupa doon sa tatlong klase ng lupa na ating napagdaanan? Anong pagkakaiba? Ha? Yes. Yung pinakahuling lupa na binanggit dito ni Jesus, ito ay nagbunga. Yung unang tatlo, walang bunga. Itong huli, nagkaroon ng bunga. Ganitong, yung ganitong klaseng lupa ay simbolo ng klase ng puso na kung saan ang pusong ito ay binungkal na ng Diyos at inihanda na tanggapin ang kanyang salita o yung kanyang binhi. Ang Diyos mismo ang nagbungkal, ang Diyos mismo ang naghanda para tanggapin ang kanyang salita. At kapag ang binhi ay inihasik mo doon sa matabang lupa, ano ang natural na nangyayari? Ito ay mamumunga, uusbong ito at ito ay mamumunga. At alam ninyo, doon sa tao na may puso na kung saan ay nabungkal na ng Diyos at ito ay naihanda na natanggapin ang kanyang salita, pag ang binhi ng Diyos ay ibinato sa kanya, alam nyo ano ang mangyayari? Unang-unang mangyayari sa kanya, kanyang matatanto na siya ay isang makasalanan. Mal maiintindihan niya na siya ay isang makasalanan, nangangailangan ng kapatawaran, nangangailangan ng pagsisisi, at nangangailangan ng isang tagapagligtas. At pagdumaan dumaan na siya sa punto na yan, pag nalagpasan na yan, ang susunod niyan ay mamumunga na ito at makikita natin maliwanag na maliwanag yung bunga ng banal na espiritu sa taong ito. Kung titingnan natin sa Juan 15, 16, ang sabi rito, Hindi ninyo ako hinirang, ngunit ako ang humirang sa inyo at nagtalaga sa inyo. Ang dahilan ay upang kayo ay humayo at mamunga at ang inyong bunga ay manatili. At anuman ang inyong hingin sa aking ama sa pangalan ko, ay ibibigay niya sa inyo. Ang sabi ni Jesus, ang natural na na resulta no ng isang taong pinili ng Diyos. Ang ibig sabihin noon ay niligtas ng Diyos ay ano? Siya ay magbubunga. Siya ay mamumunga. Kung ikaw nga ay itunay na isa sa mga pinili ng Diyos. Kung ikaw nga ay tunay na anak ng Diyos, kung ikaw nga ay tunay na Kristiyano, ang sabi ni Jesus, ikaw ay mamumunga. Okay? You will bear fruit. Yun ang sabi ni Jesus. Alam nyo dito sa apat na klase ng lupa na ating napag-aralan sa hapong ito, madali natin sabihin na yung unang klase ng lupa, yung tigang na lupa, madali natin sabihin na, ah yan, hindi yan mananampalataya. Sigurado ako di ba? Diba? Sa umpisa pa lang, tinanggihan na niya yung salita. Eh. Tapos yung dito sa huli, yung matabang lupa, masasabi naman natin na nakakasiguro tayo, na nak nakakasiguro tayo na ito ay ano, mananampalataya. ba? Diba? Bakit? Namungay. Namunga siya. ba? Diba? Pero ito yung tanong ko ngayon paano yung dalawang klaseng lupa na nasa gitna? Ano sa tingin ninyo? Mga mananampalataya ba ito o hindi? Tingin nyo ba ligtas sila o hindi? Ano sa tingin ninyo? Alam nyo, do ito ay masasabi nating ah, medyo Uh, delikadong paksa na pag-uusapan pero sa tingin ko ay dapat nating pag-usapan, di ba? Para hindi tayo malito. At katulad ng parati nating ginagawa, para lalo nating maintindihan ang salita ng Diyos, siguraduhin natin na binasa na natin ang konteksto nitong talatang ito para lalo natin silang maintindihan. Sa tingin ko naintindihan nyo na na itong mga talinhaga, kaya simulang nag nangaral ang Diyos sa pamamagitan ng talinhaga ay upang ano? Upang itago ito doon sa mga taong tumatanggi kay Jesus. Tumatanggi doon sa katotohanan. Yung patuloy na tumatanggi. Pero ito ay kanyang inihahayag din doon sa mga taong sumusunod sa kanya. Kung gayon, itong talinhaga na ito, sa tingin nyo ay para kanino? Para dun ba sa taong hindi sumusunod o dun sa mga taong sumusunod kay Kristo? Sigurado ako hindi ito para sa mga pariseyo. Kasi nga itinago na sa kanila ito eh. Pero ito, nung pinapaliwanag ito ni Jesus, kanino niya pinapaliwanag? Sa kanyang mga disipulo. Ang layunin ng Diyos dito sa talinhagang ito ay hindi para sabihin kung sino ang ligtas at sino ang hindi ligtas. Hindi gano'n. Kaya niya ipinahayag itong talinhagang ito ay para maipakita na ang isang mananampalataya dapat ay lumago, dapat ay namumunga. 'Yun ang intensyon ng ating Panginoong Jesus. Ang layunin niya rito ay hindi para sabihin kung sino sa atin ang ligtas o hindi ligtas. Ang layunin niya rito ay para, na, para makita natin kung anong itsura ang isang taong ligtas. Yun ang gusto niyang ipahiwatig dito sa kanyang talinhaga. Alam niyo ang isang tunay na disipulo ni Kristo Yesus ay katulad ng isang matalinong tao na kung saan ay itinayo niya ang kanyang bahay hindi sa buhanginan kundi sa isang malaking bato na kung saan pag dumating ang bagyo o yung baha sa kanilang buhay, hindi ito babagsak. Ito ay mananatiling nakatayo. Maari medyo na uga ng konte pero hindi ito babagsak hindi ito tatalikod sa kanyang pananampalataya. Mananatili siya doon. Ganon ang isang tunay na alagad ni Yesus. Ang isang tunay na disipulo ni Yesus, sigurado yan, lalayo siya sa kabalisahan ng mundo, sa daya ng mundong ito pipilitin niya na hindi siya sasawsaw sa kasalanan at sa temptasyon ng mundong ito. Yan ang gagawin ng isang tunay na kristyano. Alam niya na walang doble karang buhay. Alam niya na walang gray area. Alam niya na walang middle ground. It's either God or mamon. Alam niya yan. Wala hong tinatawag natin na buhay na doble kara. Ang buhay mo, it's either ikaw ay nasa Diyos o ikaw ay nandoon sa kaaway. Alam ninyo, ang nakakalungkot sa panahon natin ngayon ay merong mga iglesia at mga ngaral na kung saan itong dalawang lupa na nasa gitna, yung pinag-aralan natin, yung mabato at yung matinik, ang tinuturo nila dito ay mga kristyano din raw ito. Mga mananampalataya din. Itong mga taong ito raw, eh, merong tunay na kagalakan na nakita kasi. At saka, nanalangin daw sila ng pagtanggap kay Kristo Jesus. Yung nga lang, hindi pa nila ginagawang Panginoon si Jesus sa kanilang mga buhay. Yun ang pali paliwanag nila. Alam nyo kung ganoon ang paliwanag, yan ay lihis sa katuruan ng Biblia ng ating Panginoon. Pag sinabi mong isinuko mo na ang iyong buhay, anong ibig sabihin nun? Ibig sabihin nun, ikaw, uh, likas, or, ano tawag dun? Willingly, lubos sa, uh, likas sa iyong kalooban ba? Minsan nabablanko ako. Willingly, no, na sinasabi mo, Pangino uh, Panginoong Jesus, ikaw na ang siyang mangunguna sa aking buhay pag sinabi mong isinuko mo na ang iyong buhay. Kaya nga may sinasabi ako parate, na kung mali ang iyong interpretasyon sa salita ng Diyos, ang bunga niyan ay maling pag-uunawa. At ang maling pag-uunawa ay nagbubunga ng maling katuruan. At ang maling katuruan ay nagbubunga ng maling aplikasyon. Ang nakakatakot dito, kung ano ang consequence niyan, iyon ay pang walang hanggan. Hindi mo pwedeng sabihin na, Jesus, tatanggapin kita na maging tagapagligtas ko ngayon para sigurado ako maligtas. Pero yung maging Panginoon ka sa buhay ko, later na lang hindi pa ako nagsasawa dito sa ginagawa ko. Hindi pwedeng ganun. Pag iyong isinuko na ang iyong buhay sa Kanya, isa lang ang ibig sabihin nun, siya na ang Panginoon mo. Alam niyo, ang pagiging Panginoon ng Diyos ay hindi nakasalalay sa atin. Tanggapin mo siya, tanggapin mo man siya o hindi, siya ay Panginoon pa rin. Bakit? Eh siya ang Panginoon eh. No? Wala itong connection sa atin kung tanggapin man natin siya o hindi. Panginoon pa rin ang ating Panginoong Hesus. Sa wikang Ingles, ang sabi ko rito, His Lordship over your life is the manifestation of your salvation. Pinilit kong tagalogin ko ito, pero hindi ko lang alam kung tama. Ang sabi ko, ang pagiging Panginoon niya sa iyong buhay ay siyang katibayan ng iyong kaligtasan. Ang pagiging Panginoon niya sa iyong buhay ay siyang katibayan ng iyong kaligtasan. Siya ang Diyos. Tanggapin mo man siya o hindi, Panginoon pa rin ang Panginoong Jesus. Pero kung sinasabi mo na ikaw ay alagad ni Jesus, dapat merong bunga. Hindi pwedeng wala. Sa ating pagtatapos, anyayahan ko lang kayo na tingnan natin itong talinhaga ito na ito. No, ang assumption ko lahat tayo ay merong matatabang lupa. Hindi matatabang puso kasi baka mamaya enlarged heart 'yan eh, no? Delikado 'yon, no? Sabihin natin yung puso natin ay matatabang lupa, okay? Mula sa ganung klasing pananaw, no? Makikita natin si Jesus ang sinasabi niya, kung ang puso mo ay handa na sa pagtanggap ng kanyang salita, kung ito ay katulad ng matabang lupa, ang sabi niya, sigurado yan, ikaw ay mamumunga. At hindi lang isang bunga, marami yung bunga. Hindi pwedeng isa lang. No? Marami ang bunga. Huwag kayong magpadaya sa katuruan ng kaaway na kung saan ay sinasabi niya na siguradong ikaw ay ligtas na kapag tinanggap mo si Jesus bilang iyong tagapagligtas. Kahit hindi ka pa masyadong sumusunod, okay lang, 'no? Susunod din 'yan. Yan ay isang kasinungalingan. Huwag hu natin paniwalaan 'yan. Dahil ang sabi ng Diyos, kapag ikaw isinuko mo na ang iyong buhay sa kanya, anong mangyayari sa iyo? Ikaw ay mamumunga. Ang pagbubunga, alam ninyo, hindi ho yan, uh, hindi ho yung puno mismo ang siyang pinipilit niya yung sarili niya na siya ay mamunga. Ang bunga, kung walang araw, kung walang ulan na dinidilig ng Diyos, kahit anong pilit ng puno, hindi yan magbubunga. Ang katotohanan, ang Diyos pa rin ang nagpapabunga doon sa mga puno. Katulad din sa atin. Hindi mo po problemahin, hindi mo pepwersahin ang iyong sarili na magkaroon ka ng bunga. Bakit? Kasi kung nandyan talaga yung banal na Espiritu ng Diyos sa puso mo, sigurado yan. Lalabas ang bunga, hindi ni George nga na, ang bunga ng banal ng Espiritu ng Diyos. Ngayon, ito yung delikado. Paano kung wala kang nakikitang bunga? Ito madalas sinasabi ni Pastor EJ. No? Yan, nakaupo tayo dyan, naririnig natin ang kanyang salita, no? at kahit anong sabi rito sa, mula sa pulpito, sinasabi natin, oo, oo, Panginoon, totoo ang iyong salita, pataas-taas pa tayo ng kamay. Pero pag alis natin dito, patuloy pa rin tayo na nagpapakasasa sa pita ng laman, sa pita ng kamunduhan. Anong klase yan? Mga kapatid ko, oo nga, yung kaligtasan natin ay hindi galing doon sa ating mabubuting gawa o yung pagsunod natin sa kautusan. Hindi po yan nanggagaling dyan. Ngunit, ngunit, ang pagsunod natin o yung mga bunga na lumalabas sa ating buhay, katulad ng paggawa ng mabuti, katulad ng pagsunod sa kanyang utos, ito raw ay palatandaan o ebidensya na ikaw ay tunay na naligtas. Kung ikaw ay tunay na naligtas, automatic yan, may bunga. Hindi mo peperesahin. Lilitaw at lilitaw yan. Pero kung walang bunga, yun ang problema. Kaya kung sinasabi mo na ikaw ay isang kristyano, tapos ikaw ay patuloy pa rin na nagpapakasasa doon sa iyong kasalanan. Paano na 'yan? Sino kaya ang nagkamali? Ang Diyos o ikaw? Kaya bago ko kayo dalhin sa ating closing prayer, uh, iiwan ko sa inyo itong verse na ito sa Juan chapter 15 verse 8. Ang sabi rito, sa ganito naluluwalhati ang aking ama, na kayo ay magbunga ng sagana at kayo ay magiging alagad ko. Ano raw ang palatandaan o ebidensya na ikaw ay isang tunay na alagad ni Kristo Yesus? Ano raw? Ikaw ay magbubunga ng sagana. Hindi po ako ang nagsasabi niyan. Ito po ay salita ng ating Panginoong Hesus. Kung sinasabi mo na ikaw ay tunay na Kristiyano, na ikaw ay tunay na disipulo o alagad ni Yesu Kristo, nasaan ang bunga? Nasaan ang bunga? Tayo po ay magsitayo at tayo po ay manalangin. Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, Panginoon kami po ay lumalapit sa inyo muli ng may pagpapakumbaba. Oo nga, Panginoon, na nakikita namin ang bawat katotohanan na aming narinig sa hapong ito. Minsan kung titignan namin at face value, eh, masabi namin parang imposible na ito ay aming masunod at maisabuhay. Ngunit katulad ng sinabi ninyo sa inyong salita, hindi namin kailangan puwersahin ang aming sarili para magbunga. Dahil ang bunga ay hindi nagagaling sa amin. Ito ay nanggagaling sa inyo. Nanggagaling sa inyong banal na espiritu na siyang nananahan sa amin. Panginoon, naway maintindihan namin sana itong katotohanan na ito. Nawa'y tignan po namin ang aming mga sarili at aming siyasatin kung meron nga bang bunga na nakikita sa aming mga buhay. At sana po ay maging totoo kami sa aming mga sarili. Na kung hindi man namin ito na, na kung hindi man namin ito nakikita, sana ay bigyan niyo kami ng pagpapakumbaba, ng abilidad na makapagpakumbaba at humingi ng kapatawaran at lumapit sa inyo at tunay na isuko ang aming mga buhay sa inyo. Panginoon, muli pinapanalangin ko na sana ay ilayo niyo po sana kami sa anumang sakuna na pwedeng manggaling dito sa patuloy na pag-ulan, lalo na yung mga kapatiran namin na nakatira sa mga mabababang lugar, pag-ingatan niyo po sila, Panginoon. Salamat po muli, Panginoon, na kami ay nakapagsamba at nakapag-aral ng inyong salita sa hapong ito. Salamat po muli, Panginoon. Ito pong aming samot talangin sa matamis na pangalan ni Yesus. Amen. Maraming salamat. Po.